Hello everyone, I'm Gian Arginal. Welcome to my channel and ito na nga yung part 2 of our Hamster Cage Makeover. Ito na yung part kung saan pagagandahin natin and i-decorate natin yung cage ng ating very first pet hamster using our DIY skills and syempre our creativity. Kasi dun sa part 1 guys, if hindi nyo pa napapanood, gumawa ako dun ng 1008 square inches of floor space na cage and it's made out of wood, glass front, and may wheels sa baba. Pero bago tayo magsimula guys, I just wanted to inform you that we decided na ipaampon na si Munchkin. Bye-bye Munchkin! Bye-bye, Munchkin! Bye-bye! Bye Munchkin! Bye, We Munchkin! miss you! We miss you! Malungkot kami syempre pero para naman sa ikabubuti nila yon. 5 days kasi after i-post ko yung part 1 ng video na to, nabasa ko yung comment ng isang pinapanood kong YouTubers, si Mr. Hamster Guy. Actually, beside Miss Victoria Rachel, I'm also watching Mr. Hamster Guy videos. And ang galing-galing niya gumawa ng mga bin cages and on point talaga yung pag-aalaga niya sa mga hamsters niya. And yun nga, nag-comment siya dun sa videos ko that I really cannot put two hamsters on the same cage because hamsters are solitary animals and they can hurt each other once they trigger by their instinct. And I also found out na ang reason pala kaya hindi nag-aaway si Peachy and Munchkins sa ngayon is because hindi pa sila fully matured. But after 6 to 10 weeks of maturity, dun lalabas yung instincts nila and dun mag-aaway na sila. So, I find a way to solve that problem and buti na lang yung uncle namin is interested siya mag-adapt ng isang hamster. And yun nga, i-adapt niya na si Munchkin as a pet. Huwag kayong mag-alala guys kasi actually my tito is experienced hamster keeper. Nakapag-alaga na siya ng hamster and he also have a cage already. So talagang maaalagaan niya si Munchkin maigi. Siyempre kinausap rin namin yung pamangking ko about it. And ayun, medyo nalungkot siya pero he understand naman. And we promise na dadalawin namin si Munchkin kapag safe na lumabas. So ngayon na mag-isa na si Peachy na pet namin, siya na lang yung titira dito sa 1,000 square inches of floor space cage na ginawa ko. And for today's video nga, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko to pagandahin. And grabe guys, marami tayong gagawin. Pero alam ko mag-e-enjoy kayo. But before we start guys, I just like to say a little disclaimer. Ako po ay hindi isang hamster keeper expert at all means. I also can't guarantee na all of my DIY projects na gagawin natin will be absolutely safe for our hamsters. However, if manotice ko na this DIY will make Peachy uncomfortable and it gonna cause her harm, I will immediately discard that DIY and i-update ko kayo kung ano yung reason and kung bakit and kung ano yung nangyari. But anyways, if you want to see more DIY home decor videos, room makeover, interior design tips and inspiration, and kung ano-ano pang tungkol sa pagpapaganda ng bahay, make sure to subscribe to my channel and hit the bell icon so you will be notified every time na may bago akong ina-upload na video. And might as well follow me in my social media platform at Gian Arginal. So, with that being said, let's go and mag-hamster cage makeover na tayo. So to start this project guys, we need to have some inspiration. And the mood board that I wanted for this cage is Minimalist Bohemian. Na very art deco ang dating. Popular kasi yung minimalist bohemian interiors ngayon. Ang color palette natin will be inspired by the desert color, which is warm and earthy tones. I will also add some elements of plants para mabuhay yung space, and lalagyan ko din ng mga bohemian inspired art para makuha natin yung vibe na gusto nating ma-achieve. So para sa first nating DIY, gagawin natin yung pinaka-importante sa lahat, which is the DIY Bohemian Hamster Wheel. And ang gagamitin ko para makagawa ako nito guys is itong lata ng biskwit. We also need watercolor paper, acrylic paint, paintbrush, pencil, and double-sided tape. So I started off by tracing the shape of my can para may idea tayo sa size na magiging backdrop natin. Dahil what we're going to do is gagawa tayo ng isang illustrative painting sa loob. And yun yung magbibigay sa wheel natin ng bohemian or boho na backdrop. Meron akong nahanap na picture sa Pinterest na perfect para dito. Papakita ko sa inyo dyan na lang sa screen para makita nyo maigi. So I started off by sketching first para hindi ako magkamali. Yung horizon muna yung ginawa ko and pagkatapos nun nag-start na ako mag-paint.
So I must admit guys, hindi ako expert sa pagpipaint. So ang tip ko, if kagaya nyo ako, is pumili kayo ng subject na madali lang gawin. Marami sa Pinterest or sa Google pag nag-search kayo ng mga simple arts and madali siyang gayahin. Or kung wala naman kayong time or painting talaga is your weakness, you can also print out na lang instead. Mas mabilis yun and convenient pa yun. I just choose lang talaga to paint kasi mas gusto ko na ma-personalize talaga siya. Keep in mind guys, pwede din naman kayong gumamit ng ibang materials like wrapping paper, postcard, wallpaper, or feature finding sa magazine. Alam nyo ba na kayang tumakbo ng hamster hanggang 9 kilometers or 5.5 miles sa loob ng isang buong gabi? Kasing haba yun ng 340 na standard length ng basketball court. Kaya isa talaga sa pinaka-importanteng gamit sa loob ng hamster cage ang hamster wheels. Sigurong tataka kayo bakit ito yung napili kong art para din sa project na to. I think relevant din to guys kasi hamsters are nocturnal animals. Mas active sila during nighttime. Na-adapt nila yung behavior na yun because sa wild, they need to hide tuwing umaga so that they won't be eaten by other larger animals. So tapos na tayo mag-paint. So we just let it dry and we will going to cut it into shape. And ang next step is we're going to laminate this art para maging waterproof and scratch-proof siya. Tapos nun guys, nilagyan ko ng double-sided tape sa likod and yung buong paligid niya para hindi siya maalis. And pagkatapos nun, ididikit na natin siya sa loob ng biscuit can. So after that, the next step is we need to make this pin. So what we need for this step is fidget spinner, hot glue, and epoxy adhesive. Para mas madikit siya, gagasgasin ko muna itong center part ng lata para to make sure na walang talagang tanggalan to. Kinaskas ko din yung fidget spinner para dumikit din yung adhesive dito. After nun, minix ko yung Pioneer Epoxy Adhesive 1 and 2 and ayun na nga ang ginamit ko para magdikit silang dalawa. So isinentro ko lang siya sa gitna maigi. After that, kumuha ako ng popsicle sticks para medyo madagdagan yung layo ng lata dun sa fidget spinner. Kasi parang feeling ko sasabit siya sa likod pag umikot na siya. Nagcut lang ako ng maliit na piraso and dinikit ko yun sa wings. Dalawa yung nilagay ko on each sides. Next is we need to attach a backing for our fidget spinner.
Ang purpose kasi nitong backing na to is para makapag-mount tayo dun sa mismong wall ng cage natin. And after that, kailangan na natin patuyuin yung adhesive and we're essentially done. My total spend for this DIY hamster wheel is 350 pesos. Medyo pricey siya guys, pero kumpara naman dun sa mga hamster wheels na binebenta, mas makakatipid kayo. For our next DIY, gagawa tayo ng DIY hamster chew treats. So para saan nga ba tong DIY hamster chew treats? Alam niyo ba guys na ang front teeth ng mga hamster ay hindi humihinto sa pagtubo, kaya kailangan nila ng mga bagay na mangangat-ngat para mapudpud ang mga ito. Kasi pag hindi napudpud ang mga ngipin nila, it may cause ingrown teeth and maraming complication ang pwedeng mangyari. So the ingredients that we need for this DIY hamster chew treats are 1 teaspoon of sesame oil, 2 teaspoon of brown sugar, 1/4 cup flour, 1 tablespoon oats, 1 teaspoon sesame seeds, 1 to 2 tablespoon of water, hamster seed mix, and a pinch of salt. So, ang first step is i-mix natin yung flour, oats, sugar, and salt sa isang bowl. And then, i-add natin yung sesame oil and water. I-mix natin hanggang makabuo tayo ng dough. After nun, kailangan nating mag-mold or kailangan natin ng hulmahan. So, I decided na gamitin itong Play-Doh mold ng pamangkin ko. And I also make sure guys na malinis tong mold bago ko siya gamitin. If nadi-discourage kayo guys kasi wala kayong mold, pwede nyo naman gawin itong style na to. Pero kung wala naman kayong time, pwede rin naman bilog lang. After nito, binasa ko yung surface ng mga hinulma ko ng tubig para kumapit yung hamster seed mix sa kanya. Mas maganda kasi to kapag may ganito guys, kasi lalo silang maa-attract dito dahil may mga seeds nga, and lalong babango to, lalo na pag na-bake. Ngayon na nalagyan na natin lahat ng seeds, lalagay ko na siya ngayon sa tray dahil i-bake natin to. Isasalang lang natin siya sa oven for 15 to 30 minutes or until na tumigas siya maigi. So temperature na 180 degrees Celsius. And then after that, I just let it to cool down and ilalagay natin siya sa airtight na jar. And lalagyan natin siya ng label para mas cute. And ready to serve na ang ating DIY hamster chew. Ito yung magiging gastos nyo guys kung bibilin nyo talaga lahat ng mga ingredients. Pero ako, honestly, wala akong ginastos. Kumuha lang ako sa kusina namin. Next up is gagawa tayo ng DIY Bohemian Hamster Hideout. Bakit ba tayo gagawa nito guys? Ang mga hamsters kasi guys ay fright animals. Sila ay mabilis matakot. Isa sa mga mahalagang elements ng cage nila is yung dapat meron silang tataguan. So, the materials we need for this project is acrylic paint, brush, hot glue, Bostik craft glue, pencil, ruler, and syempre cardboard. Actually guys, there's no rule on making this hideout. Kahit anong klaseng shape or dimension pa, it's already up to you. Ito nga pala yung inspiration pictures ko na gusto kong gayahin. Ipapakita ko na lang sa inyo dito sa screen para mas makita nyo maigi.
Hindi ko na guys ipapakita yung buong process kasi sobrang haba nito. Pero ito yung mga ginawa kong pieces. Kumuha din ako ng tissue paper tube and I cut it in half. Pinagsama ko rin yung dalawa para maging mas matibay siya. And then, ikinabit ko yun sa itaas nung isa sa mga box ko. Siya yung magsisilbing parang chimney natin, but tunnel talaga siya. After that guys, I decided also na pinturahan yung roof ng hamster house na binili ng ate ko. Nabili niya to sa local pet shop namin. I also used the same green color. Itong hamster house pala na to guys, cost 70 pesos each. So it is total of 140. After that, we just need to let this dry for 24 hours and finish na tayo. For this project guys, ang gastos ko lang talaga dito is actually halos wala. Pero kung bibili ka nga ng mga materials mo and you will do it from scratch, I think it will cost you 300 or more. Next up is my favorite sa lahat. Gagawa tayo ng DIY platform with ladder. Ito yung mga materials na gagamitin natin. 4 pieces na 4-inch wooden dowel, square piece of wood, hot glue, and this bamboo pot holder na nabili ko for 18 pesos each. Ito kasi yung magiging platform na ilalagay natin dun sa hamster wheel para mas mataas yung hamster wheel natin so that walang bedding na may stuck dun sa wheel natin. Sobrang dali nitong gawin guys. You just need to hot glue all the 4 dowels on each sides of the square wood. And i-attach ko na rin tong bamboo pot holder on the sides so it will become the step. And yun, tapos na tayo. This project only cost me 20 pesos to make. But if you will do it from scratch, siguro mga 100 pesos ang gagamitin mo. Next up is gagawa tayo ng DIY fake crawling plant. And the materials we need for this is an empty plastic jar, box cutter, and itong fake plant na to na nabili ko sa Nobo dati for 35 pesos each. I buy 4 pieces kaya ang total is 140 lahat. So what I did is binunot ko muna lahat ng mga leaves sa stems and after that pinagdugtong-dugtong ko na lahat ng mga leaves dun sa stems. And pwede mo siyang gawing mahaba as you wanted. I came up with this idea guys kasi namumblema ko kung ano ang pwede kong ilagay na element of plant dito sa cage na to. Hindi kasi tayo pwedeng maglagay ng kung ano-anong plant dito. Pwede kasi maging poisonous to para kay Peachy. And also, if real plant din yung ilalagay natin dito, of course merong soil yun. And that soil may cause bacteria buildup dun sa cage. So I decided na maglagay na lang ng fake na crawling plant and ipatong ko sa ibabaw. Short enough para hindi maabot ni Peachy. And in that way, Peachy will be safe and your cage will also have an element of plant. And next is I use this box cutter and kinat ko yung groove ng plastic jar to make it look like an actual planter. Kumuha ko ng mga scratch papers and nilukot ko siya to fill up the space inside of our planter. And after kung mapuno yun, nilagay ko na yung fake plant ko and finish na tayo.
For this project, I only spent 140 pesos because of the plant. Sobrang save yun if you compare buying a fake crawling plant. So, ang una nating item na i-haul is itong Jolly Joy and Fresh Bath Sand. Ang mga hamster kasi guys is hindi sila naliligo and hindi rin sila pwedeng paliguan. Pero constantly, ginugroom nila yung mga sarili nila. And itong sand na to is yung ginagamit nila para matanggal yung mga excess oils and dirt dun sa coat nila. This costs 100 pesos on each pack on every 500 grams. Ang next item na ipapakita ko sa inyo is itong hamster food pellets guys. Wala akong idea kung magkano yung brand nito guys, but it is worth sharing so pinakita ko na. Because kasama ito nung binigay si Peachy sa amin, pero I decided to keep this kahit may hamster seeds na kami, para lang may added option sila if in case nasawa na sila dun sa hamster seeds nila. Next item is itong hamster seed food mix. Favorite na favorite to ni Peachy guys. Actually, dahil dito nakita namin for the first time kung paano mag-hamster chicks itong si Peachy. Grabe, ang cute. Punong-puno talaga yung pisngi niya ng mga seeds. Nabili namin to for 150 pesos for 500 grams each. And another tip is ilipat mo siya sa airtight jar para mag-stay fresh siya always and maganda siyang tignan din. Last item na i-haul natin is itong hamster drinking bottle. Hindi ko alam kung magkano to guys kasi kasama ito sa cage nung binigay sa amin si Peachy and Munchkins. Pero I decided na gamitin din ito dun sa cage ni Peachy. Pero aside from that, nilagyan ko rin ng water dish para may option si Peachy if whether gusto niyang uminom dun sa bottle or dun sa water dish. Ngayon natapos na tayong mag-DIY and natapos ko nang ipakita sa inyo yung mga hamster essentials ko. Now it's time na mag-decorate na tayo ng hamster cage. Ang una kong ilalagay guys is itong bedding nila. Actually guys, this is also a DIY. This is made out of shredded tissue paper. Mano-mano ko siyang pinunit-punit. Nakaubos ako ng 15 pieces ng tissue paper para dito. And actually guys, every once a month lang naman dapat natin linisin ang mga hamster cage. Nai-stress kasi sila pag laging bago yung bedding nila. Instead of soft hay guys, which is hindi naman available sa local pet shop namin, I decided to use shredded paper. Makakatulong ang shredded paper guys para maging stable yung mga tunnels na gagawin nila once na mag-burrow na sila. Keep in mind guys that the minimum depth of a bedding should be 6 inches. So that they can actually feel that they were burrowing. Hamsters kasi guys are natural burrowers. Naghuhukay sila guys and gumagawa sila ng mga tunnel para makapagtago and makapagtago ng mga pagkain. Now na nalagay na natin yung bedding, it's time now to put the accessories all together and pagagandahin na natin tong hamster cage ni Peachy. Grabe guys, this is such a long video. I'm so happy on how this turned out. Pero syempre, kailangan pakita ko to sa pamangking ko and let's see what his reaction is. Okay, Mikael. Open your eyes. Wow! Bessie Peachy, ang ganda-ganda!
Thank you so much for watching, guys. Please subscribe to my channel for more videos like this. And hit the notification bell para ma-update ka every time may bago kong upload. Please like this video and i-share mo rin to sa mga friends mong mahilig sa hamsters. And also follow me on my social media account at GNRChannel. Have a nice day everyone and see you on my next video. Bye! Ayan yan. Pwede yung panta. Yan. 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 Peachy, this is your new home. Are you You want- excited? Don't. Huwag ka muna mag-daw. Na ni Peachy, diba? Birthday na. Birthday na ni Peachy eh. Ayan. Peachy.